Kaibigan, mga kababayan, mga lahat ng mga dyan, mga ka-aruba, mga kamag-anak, mga kasama sa buhay, at mga kaibigan, lahat ng mga dyan, pera lang kabit. Ay, naku, buhay talaga, oo, masama ang kabit. Okay, so, lahat ng mga kababayan natin, mga katribo, mga igorot, mga igorot dyan, na nagkagansil yung apadpadak. Sige, meron akong i-share po sa inyo na na isang maliit na proyekto. Ang tawag dito ay bag organizer o kaya shopping organizer na ginansilyo ko na naman. Meron tayong mga gamit dito, naka-ready na po, pero before ako mag-start, pwede kong share itong red hat po. Actually, this is a hat for a man, but I turned into something else. I like the color, that's why I put a red bow in it so I can have it. I destroyed the fashion, but I like it so. Hello, gagawa tayo ng knot dito. Ito yung pinaka-basic or foundation ng pag-crochet. So, ilalagay natin yung crochet hook. Pagkatapos, kukunin natin yung elastic natin para makagawa tayo ng bag organizer. Ayan, we are already making single crochet. Ayan. By the way, nakalimutan ko na na-mention na ang ginawa nating pattern dito ay double crochet. Kaya tingnan ninyo, pare-parehas lang ang style o pattern. Tandaan ninyo, double crochet ha. Meron akong ginawang 5 inches width at saka 6 inches long. Ayan, malapit na tayo mga kaibigan. Malapit na tayong matapos. Yay! Ayan. Okay, so ipagpatuloy natin ang ating trabaho. Sa ating proyekto, ilalagay natin ng elastic at gagamit tayo ng single crochet. Ayan na, congratulations mga kaibigan, meron na tayong bag organizer. Ayan. Ayan, tapos na tayo sa ating bag. Lalagyan natin ng hook o kaya bitin. Ayan, magdagdag tayo ng chain. Ng konti lang ha, hindi masyadong mahaba. Isisecure natin para hindi mahulog, para naman matibay. Ayan, tapos na tayo, maglalagay tayo ng bulaklak. Sa susunod na video, ituturo ko kung paano gumawa o mag-conceal ng bulaklak. Okay, maglalagay din tayo ng pearl o kaya palamuti dito sa ating ginawa na bulaklak, katulad nitong ginagawa ko. Ayan, di ba maganda? Cute siya. Nako, yung mga kontrabida, wag na kayong magkontra-kontrabida dyan. Ayan, sa susunod muling video. Bye!